Ayun, saktong 3 litro. Alright. Yo, good morning po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating panibagong video. At sa episode pala na to ay pupunta pala tayo ngayon sa Alaminos City. Makakasama natin si Mrs. Labs. Ang gagamitin pala natin ngayon ay ang aking Supremo, Honda Supremo. Susubukan natin ngayon na kung gaano ba katipid itong si Supremo ngayon na nalagyan na siya ng kulong-kulong. So gasolinahan natin siya ng sabihin na natin 200 pesos na worth of gasolina. Tapos ibabiyahe natin siya vice versa, Alaminos to Anda to Alaminos pala ay 42 kilometers yata. 42 kilometers. So vice versa yun, 42. So 84 kilometers yung tatakbuhin ni Supremo. At titignan natin kung kakayanin pa na yung 200 pesos na worth of gasoline. Titignan natin kung talagang matipid talaga ba to pag ganitong kung na siya nakakabit na yung garong niya o kulong-kulong. So alright mga kalabarkada, let's go. Oh, okay. 200. Alright mga labarkads, nandito na tayo. Magpapakas tayo. Gaya lang sabi ko, 200 yung papakas natin hanggang sa yun ang magiging gasolina natin magmula bayan hanggang bayan ng Anda hanggang Alaminos. Tapos Alaminos to Anda. Susubukan natin kung kakayanin ba yung 200 na worth of gasoline. Yung gasolina pala natin ay unleaded. Unleaded boss. Huwag yung unlimited. Titignan natin kung ilang litro ba yung 200 pesos. Ayun, saktong 3 litro. Alright. Saktong 3 litro yung 200 pesos. Alright, let's go. Saan tayo magpagasolina? Ano ba? Tinapay. Ganda ng sniper, oh. Yan yung mga sinaunang sniper, oh. Ganda.
Sabay si Layla. Ano sabi ni nanay? Abuluhan mo na? Oo. Andito na pala tayo mga kalabarkada sa bayan ng Bani. Ang bayan na masarap ang mga pakwan. Nako, sa wakas nakarating din ng Alaminos. Sabi, mama ko, ang dami na oh. Ayun pa dyan eh. Sabi ko sa'yo eh. Gamayan niya ah. Marami pa lang. Kaya nga. Alright mga kalabarkada, nandito na tayo sa Alaminos. So tignan natin yung nakita ko kanina, yung sa kwan ng yung consumption ng gas natin magmula dun sa Andang kang Alaminos ay parang wala pang 1 litro. Wala pang 1 litro yung naubos natin gasolina. Pero tatry natin mamaya pag may karga na yung kulong-kulong natin. Tatry natin kung mas malakas ba sa gas yung Supremo pag may karga na yung kulong-kulong natin. Alright, kita-kits tayo mamaya. Alright mga kalabarkada, nandito na tayo sa may Chowking Alaminos. So kain muna tayo ng tanghalian. Alright, kain muna tayo mga kalabarkada. Gutom na si Mrs. Parang ako yung gutom eh. Ano? Ay. Alright mga kalabarkada, ito na lahat yung pinamili natin. Tapos susubukan natin ngayon kung mas malakas ba yung kargahan o mas malakas yung bawas ng gasolina pag ganito may karga si Supremo. Alright, let's go, uwi na tayo. Anda na. Grabe ang lakas talaga ng mga sinaunang 155 oh.
Alright mga kalabarkada, so nandito na tayo sa bahay, nakarating na tayo pagkatapos ng biyahe natin ng 84 kilometers. At ito na yung resulta ng gas consumption ni Supremo na may karga. So ang natira pala dun sa ginasolina natin na 200 pesos o 3 litro ay may natira na kulang-kulang 2 litro. Tapos plus yung pundo ko na may pundo kasi ito na kalahating litro mga kalabarkada, no? So bali may laman pa itong 2 litro mahigit. So ang naubos natin ay mahigit na 1 litro mahigit. Sabihin na natin na 2 litro saka kalahati, parang ganun. Ay 1 litro saka kalahati yung naubos natin. So yun mga kalabarkada na, yun lang yung update natin sa gas consumption ni Honda Supremo. Alright. Grabe, napakatipid. May karga pa tayo niyan nung pauwi. So yun lang mga kalabarkada. So dito na matatapos ang video na to. Sana nagustuhan nyo. At yun yung kagandahan na binili namin si Honda Supremo, no, dahil napakatipid nga sa gasolina at napakalakas. Ayun lang mga kalabarkada. So ingat po tayo lahat at see you po sa next na vlog ulit natin. Bye bye.